para sa gustong magbenta dyan sa Etsy or nakagawa na ng shop pero medyo lost pa. Etong video na ito ay para sa inyo. My tip number 1, optimize your shop. Meaning ng optimize is hindi mo hahayaang magiging blank yung mga fields or shop decorations mo sa Etsy store mo. So if i-check natin dito sa dashboard ng shop mo, dito sa sales channel, may Etsy logo and shop name mo. Click mo tong pen sign. Makikita mo dito na kailangan mong maglagay ng shop banner, which is pwede kang gumawa sa free Canva account. Maglagay ka rin ng shop title para malaman ng customers mo ano ba talaga yung binibenta mo. Need rin yung shop location, shop announcement, tapos dito sa baba, yung about sa shop mo, upload ka rin ng photos or videos and a short description. Tapos itong shop members, at least itong mga na-mention ko na fields ay mafi-fill up para makita talaga ni Etsy and ng buyers mo na active and seryoso ka sa shop mo and ire-recommend ka ng algorithm sa buyers mo. Medyo lost ka or hindi mo alam ano yung shop banner, ano yung shop announcement and location, pwede kang mag-benchmark or i-check mo yung ibang shop sa Etsy. Makikita mo anong mga nilalagay nila doon. If you have any other questions, don't hesitate to drop them in the comments below. And try kong i-answer lahat and para makita din ng iba if you have same questions. Don't forget to like, subscribe, and share this video with others who might find it helpful. Thank you for watching!